isang linggo. Relax lang, ha? Iis lang kasi yung ugat bumaba, ha? Pero nararamdaman yung ginalok yung ugat dito sa taas, ha? Yan niya kaya naipit. Yung bata po. Mamaya na! Pagkatuwa excited. Okay, sige, kwento yun. Ano yun? Ito po kasi bumaba sa cross niya, hinabol niya ako. Sino? Siya. Si Apo Cristo, bumaba sa krus niya, hinabol ka niya. Nakaganyan po siya pa. Ba't ka na ba niya hinabol? Nagtago na po ako pero sabi nung nag-alaga sa akin, lumapit ka sa kanya. Yun nga, totoo. Iba yun nga sinabi ko sa inyo, hindi kayo sinasaliban o inaalilihan ng mga ano. Kung inaalilihan kayo ng mga masasamang espiritu dahil bakit ka mo, nawawalan kayo ng pag-asa. Kung ano man nangyari sa buhay nyo, sa personal nyong buhay, ayaw ko nang halongkatin niya. Minsan nalalaman ko yan. Pag pinipilit talaga ako, pinipilit ko yung Panginoon, bakit nagkakaganito ito? Tanggapin na kung anong nangyari. Hindi naman siguro sinabi ng Panginoon, siksik mo yung sarili mo, tapos ano, tapos kumuha ka ng isang bato, ipokpok mo sa ulo mo ng ipokpok. Kaya nga tayo binigyan ng isip at puso, lagi tayo magtiwala sa kanya magdasal. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Masisira ulo niya, sige. Baka lahat ng konting galaw lang sasabihin nyo, may sumasakal sa inyo. Kasi sa cross nirekta ko kayo. Ibig sabihin kung hindi umiinit yung cross, ibig sabihin walang sumasanib sa inyo. Buhay kasi tayo eh. May positive, negative tayo, may guardian angel tayo. May tsaka ano tayo, body spirit na nandiyan sa kalawete natin. Tinatanggalan niya kayo ng paniniwala. Ang pakiusap ko lang lagi kayo magdasal. Huwag kayo mawawala ng pag-asa. Walang pinaka-importante dyan. Mamaya na tayo sasabi kay Tapo kung saan nilalagay yung padadala natin sa mama mo. Nawala na yung lumalagat ako. Diba? You know. Tiwala lang kayo, tapos magdasal kayo. Kung nagpaparamdam sa inyo ang Panginoon Kristo, salamat. Kasi, importante, mahayag na tayong lahat mga anak niya. Huwag lang kayo mawawala ng pag-asa. O, pati ka magkayigit-kit niya itong ano po. Kasi, ano bang ituturo ng Panginoon Kristo sa atin? Di ba ang pag-ibig, kapayapaan? Ano bang dapat sabihin ko sa mga tao? Alam naman sabihin ko sa tao, oy, magdasal kayo sa pangalan ko. Diba ang Panginoon Kristo siyang naghahari sa buhay natin, kaya nga siya sabi pag-ibig at kapayapaan para matalo natin ang kalaban natin. Kung peras lang tayo nagagalit, wala, hindi tayo magkakaintindihan at wala rin mga darating sa buhay natin. Yung sinasabi ng Panginoon, magpatawad, humingi ng kapatawaran. Sige, pumatay ka, patayin mo lahat ng mga mangkukulam. Magiging masaya ka ba sa ginagawa mo? Nananakit sila. Katumbas ba ng buhay para sa buhay din patayin mo? Kakayanin mo pagbaguhin ng isang tao, mapalad ka. Mapalad din yung taong nagpapatawad sa kanya. Kasi hindi rin naman siya basta-basta makakakyat sa langit kung hindi rin siya magsisisi. At hindi ka rin naman basta-basta makakakyat sa langit kung hindi ka rin naman humingi ng kapatawaran sa mga nagawa mong kasalanan. Hindi yan swerte naman ng mga tao sa mundo. Pag gumawa ka ng kasalanan, kagad sa langit at hindi ka pa nagsisisi. Kami yung mga instrumento nga, pa nagkamali ng konti, tumitindi sa katang ulo namin, pinapalo kami sa pwede. Lahat yan ay may kabayaran. Hanggang maaga, magpatawad at huwag mawala ng pag-asa. At huwag mag-isip ng mag-isip at huwag maging judgmental sa kapwa natin. Kasi tao lang sila, tao din tayo. Nagkakasala rin tayo sa isip, sa salita, sa tuwa. Tanggapin at kung ano nangyayari sa buhay. Importante, wala tayong mga sakit na malala.
Relax. Meron nito. At tatamahan ko lang ito yung leg nyo. Baba nyo isa yung kamay. Hindi, ito kamay. Straight yung katawan nyo. Hindi pa. Yun. Relax. Ayun, gumalaw na. Relax. Masakit pa? Hindi na. Yan. Wala na. Hawakan niyo yung dibdib niyo dito. Hindi, yung kamay niyo pangaw. Dinan niyo. Dinan niyo na todo. Masakit pa? Nawala na. Galaw yung kamay niyo. Ganyan lang, diretso. Tapos baba. Pitikin niyo na mata. Lakasan niyo ang pagpitik. Sige, huwag kayo matakot. Lakasan yung pagpitik para ka lang nanuntok. Yan. Tapos diretso yung suntok. Diretso, te. Diretso papunta dito. Sige, suntok. Dito. Paharap sa'yo, yan. Lakasan nyo. Masakit pa. Nawala na lahat. Yung dibdib nyo, paghingan nyo, maayos na. Wala na. Gumalaw na yung hangin nyo sa ugat. Salamat sa Diyos. Kasi nakikita kayo ng ugat dito sa taas, kaya lagi sumasakit yung dibdib nyo. Hanggang hindi naayos yung ugat dito sa may parting babaan nyo dito sa balikat nyo, hindi yan magagalaw. Okay na po.